Welcome to Practical Research 1, and this is going to be the start of our second grading week 1. So technically this is our week number 9, but since our first grading ended last year, today is going to be our first week for the second grading. So if you still remember, ang ating modules last year was from module number 1 to module 11. So, just to give you a heads up, those who have passed module 12 to 4 to 15 immediately, I will be disregarding those. Okay? So, kasi ang topic lang natin last year will be module 1 to 11. So, this time, let's go ahead and focus on modules 12 up to 15. So, let's start with our Module 12. But first, do not forget to accomplish your Facebook attendance. Ganun lang ulit. Punta lang sa ating group, sa unit. Mag-accomplish lang kayo ng attendance. Prepare a pen and paper and portfolio para sa mga activities ng module ninyo and participate actively. You can use yung ating GC or Facebook group messenger or doon tayo sa ating Facebook group. Okay? And for our module number 12, this is entitled Qualitative Research Designs and Description of Sample. Okay? So, this module will be tackled for 2 weeks. Ibig sabihin, first week natin ng module 12, ang i-discuss natin will be qualitative research designs. Ang next naman na ating i-discuss will be description of sample. So, this second grading, we will have enough time para matapos yung apat na module na yon. Okay? So, let's start. What do you need to know when it comes to this module or this video? This video will explain qualitative research designs. Describe natin kung ano ba yung qualitative research design. And select or choose appropriate qualitative research design. So, I know na na-discuss na ito briefly last year or first grading. So, but this time, we will be identifying paano ba natin magagamit yung qualitative research design na yon. Ano ba ang research design? For example, kayo ay gagawa ng isang drawing o kaya gagawa kayo ng magtatahi kayo ng isang damit. Okay? So, hindi naman po pwede na magtahi lang kayo kaagad. Okay? So, you actually need to base or you actually need to create a design first para yun yung paggagayahan ninyo. Para pag nakagawa na kayo ng design, is magiging okay yung kalalabasan ng ginagawa ninyong damit. That's also one of the purpose kung bakit tayo nagkakaroon ng research design. Para yung pag-aaral natin or pag-alam natin or pagsagot natin ng questions ay may disenyo mula sa kung paano mo ni-research yung mga problema, yung mga information na may kinalaman sa topic mo, paano mo ngayon kinuha o pinili yung mga tao o yung mga key informants mo, paano mo sila ngayon tatanungin, paano mo aayusin yung mga sagot, at papaano mo sasabihin sa amin yung mga sagot. Dapat lahat ng yon nakaplano na para ang gagawin mo na lang, susundan mo na lang. So that's one of the main purpose kung bakit tayo nagkakaroon ng qualitative research designs. So we have two different approach when it comes to research, qualitative and quantitative. Si qualitative, meron siyang sarili niyang research design. Si quantitative, meron din siyang sa kanya. So pagdating nyo ng practical research 2, we will be discussing research designs for quantitative research. But this time, ano ba yung mga research designs when we are trying to do a qualitative research? And once we describe it, we will be able to choose. Ito yung research design para sa topic na ito. Bakit? Kasi ganito yan eh. So, knowing what qualitative research designs are will allow us to select correctly.
appropriately para sa study na gusto nating gawin. So, next, we will be discussing 5 qualitative research designs. So, for senior high school, we will only be tackling 5. Okay? Kasi there are a lot of research designs kung kayo ay pupunta na ng college. Maraming dagdag na research design pagdating sa medical field, pagdating sa engineering, pagdating sa IT, pagdating sa business management, pagdating sa accountancy. Okay? So, depende kung anong course, madadagdag yung research design ninyo. But for the meantime, we will be focusing on the 5 major qualitative research designs. How to identify your research design and what are the differences between the research designs? Ano bang pagkakaiba ni case kay phenom? Ano bang pagkakaiba ni grounded theory kay case study? Okay? So, to clarify yung confusion ng pagkakaiba nilang lima, we'll be discussing it right now. So, there are 5 qualitative research designs that you are encouraged to use. So, ibig sabihin, hindi ah, hindi dahil binanggit at inexplain ko tong lima sa inyo, ay gagamitin nyo na tong lima. Hindi. So, in a specific topic or in a specific research, you will be only using one. Okay? At dahil isa nga lang ang gagamitin ninyo, you better know ano yung research design na yon and kung tama ba siya or appropriate ba siya sa ginagawa nyong topic. Okay? We have phenomenological research, ethnographic research, we have grounded theory, we have historical research, we also have case study. Okay? So, phenomenological is more on phenomenology. So, ano ba yung nangyayari? Ano ba yung event na yon? Ano ba yung napagdadaanan niya? Ano ba yung nangyayari doon sa isang event na yon, sa buhay na yon, sa scenario na yon? Okay? Ethnographic is more about ethnicity, kultura, belief ng isang lugar, ng isang community. Ano ba yung paniniwala nila sa ganito? Yung mga nakatira dito, ano ba yung ginagawa nilang um, what you call this, mga rituals? Okay? Ano ba yung paniniwala, opinion nila, or paraan ng pamumuhay nila dito sa area na to? Okay? When we talk about grounded theory, so nagkaroon ka ng isang tanong at ang gusto mong mangyari ay makabuo ka ng panibagong teorya. Okay? So, historical research is of course history. Ano ba yung, saan ba galing to? Ano ba yung history ng isang bagay, ng isang tanong, ng isang pangyayari na ito? At case study is more on problem inclined. May problema kang nakita. Gusto mo ngayong alamin, ano ba yung mga factors na meron yung problema na yon? Ano bang nangyari? Ba't ganito yung naging problema? So, yung nagkaroon ng ganitong problema, ano yung naging epekto? So, that is case study. Okay? Isa-isahin natin siya ngayon. Let's talk about phenomenological research or phenomenology. So, si phenomenology is an approach that explores the world of the participants by gaining thoughts, insights, and perceptions to a particular phenomenon. The researcher tries to investigate an individual's thoughts, examines uniqueness of individual's life situation, and to find the common ground to every experience. That's one of the main reasons why phenomenological research is also known for daily lived experiences. We want to know ano ba yung nangyayari or ano ba yung naiisip niya sa pang-araw-araw. Okay? Ano yung nai-experience ng isang tao sa event na ito? Ano yung nai-experience ng mga taong ganito? Okay? So, they actually want to know the experience.
Kung gusto mong malaman yung experience, ano yung nararamdaman ng isang tao, ano yung iniisip niya, ano yung nai-encounter niya palagi, you go with phenomenological. Okay? So, medyo hindi pa siya clear. Let's double check kung ano yung mga questions na pinofocus ni phenomenological. So, research questions when it comes to phenomenological includes what does existence or feeling or experience indicate concerning the phenomenon to be explored? For example, COVID-19. So, uh, we want to know more about the daily experience of someone na nagkaroon ng COVID-19. Medyo ano na siya, medyo gasgas na siya. Punta tayo ngayon. Ano yung naging experience ng mga taong na-quarantine ng 14 days? Okay? So, this time, wala naman tayong problemang gustong tanungin. Gusto lang nating malaman ano ba yung na-experience nila. Okay? What are the things na kanilang na-explore or naramdaman? Ano yung mga bagay na naisip nila when they were quarantined for 14 days? Okay? So, balik pa rin tayo doon. Ang topic natin will be daily lived experiences ng mga na-quarantine for 14 days. So, next, what are the necessary and sufficient constituents of feeling or experience? Bakit nila naramdaman yun during that time? Okay? So, ano ba yung ah, ano yung naging kanilang response nung na-experience or na-encounter nila yon? And lastly, phenomenological research would want to know what is the nature of human being. Ano ba ang ginagawa ng tao sa isang senaryo? Okay? So, sa isang pagkakataon. For example, so, yung ating topic na 14-day quarantine, ano yung naging expression or naging approach ng taong na quarantine ng 14 days? Ano yung mga naramdaman niya? Ano yung mga kinatakot niya? Ano yung mga na-experience niya? Ano yung mga natutunan niya? Ano yung mga ginawa niyang paraan during those 14 days? So, we want to unravel ano ba yung human nature. Okay? So, for example, kung ikaw naman ay online students at gusto mong magkaroon ng phenomenological research sa mga estudyante while doing online study or online classes, gusto mong malaman ngayon, paano ba mag-behave ang estudyante na nag-undergo ng online class? So we want to know his experience, daily lived experience. Paano siya nag-undergo, um, what do you call this, isinasalba or tinatapos yung kanyang araw-araw during online class. Okay? So, again, getting to know phenomenological, we want to know ano ba yung araw-araw niyang nai-experience sa isang situation. For example, ano yung situation? Ang situation ay isa kang teacher. Gusto mong malaman ng behavior or nangyayari sa isang teacher during distance learning. Okay? So, pwede kang magpunta ng phenomenological. So, araw-araw ano bang ginagawang preparation? Paano ba naghahanda? Ano ba yung mga problems encountered? Ano ba yung nararamdaman ng teacher during distance learning? So, this is more of phenomenological research. So, kung ikaw si researcher at gusto mong gamitin itong phenomenological research, so, iisipin mo, paano mo ngayon makukuha yung data o yung sagot doon sa teacher o kaya naman doon sa nag 14-day quarantine? Makukuha mo ba siya through survey? Hindi. You need to interview kung sino yung iyong key informants. So, by knowing kung ano yung inyong research design, malalaman na rin ninyo kung papaano kayo kukuha ng data
or ng kasagutan galing sa inyong key informants. So, phenomenological is more on daily lived experiences to understand nature of human being during a phenomenon. Okay? So that's phenomenological research. Let's move on to some samples. So, example ito ay daily lived experiences of volunteer students in local government units relief operations. We just want to know, no? Ano ba yung na-experience ng mga volunteer students nung sumama sila, yung mga sumasama sa relief operations. Okay? We do not have any problem specifically na iniisip. Wala naman tayong problema eh. Gusto lang nating malaman ngayon, ano ba yung nai-encounter nila? Okay? So, by thinking yung topic, so ibig sabihin, pwede rin tayong sumama sa kanilang relief operation para mas malaman natin ano ba talaga yung nai-experience nila. Okay? Another one, we have a journey of a Lazada online seller. So, we want to know ano ba yung ginagawa ng Lazada online seller in his or her everyday life. Okay? So, focus tayo sa daily lived activities at experience ni Lazada online seller. Another one, mobile application development. The adventures of mobile game developers. Ah, ano ba yung mga adventure na hinaharap ng mga taong nagde-develop ng mobile games. Okay? We actually do not seek or answer specific problems. Dito wala naman tayo ditong bakit ba may problema ba ang LGU? Wala naman. So, we just wanna know ano ba yung na-encounter nila. So, ibig sabihin po ba hindi tayo makakapag-focus sa isang problem? No. Kasi kung kayo ay sasama palagi dito sa volunteer student sa relief operation at kung sasama kayo sa isang Lazada online seller, kasama kayo kay mobile game developers, from the very beginning, wala tayong problemang iniisip kaagad. Okay? Walang conflict. Pero habang tayo ay sumasama sa kanila, mas nadidiscover natin kung ano ba yung mga nagiging struggle nila, ano ba yung ginagawa nila, ano ba yung nagiging problema nila, paano ba nila nilulutas yung mga problema nila. So again, qualitative research is more on discovery. Okay? So it does not mean na hindi tayo nagsimula sa problema, na hindi tayo makaka-encounter kung ano bang naging problema nitong tatlong to. So, madidiscover nyo yon throughout the research. That is phenomenological research. So, let's proceed with our next, which will be ethnographical research. When we talk about ethnographical research, it is a qualitative research that aims to get a holistic picture of specific group, society, institution, or any situation. When we talk about holistic, ano ba yung kabuuan? Yung kabuuang picture, kung ano kabuuang understanding ng isang grupong ito. For example, millennials. Ano ba yung millennials as a whole, as a society? Sila ba ay rebelde? Sila ba ay um, very technical savvy? Sila ba ay sila ba yung mga keyboard warriors? Mababait ba sila ngayon? Do they follow instructions? So, si ethnographical research, gusto niya lang malaman, ano ba tong grupo na to? Paano ba to mag-behave? Ano ba yung paniniwala ng grupo na to? Okay? And studies the culture of one group by documenting the everyday experiences of the people involved through in-depth interviews and continuous participant observation. So, I guess, when it comes to ethnographical research, paano mo naman masasabi or paano mo mapag-aaralan ang behavior ng isang grupo kung hindi mo sila pupuntahan or hindi ka makikipag-interact sa kanila araw-araw? Okay?
So, sir, anong pong pinagkaiba niya kay phenomenological? Eh, araw-araw din pala ito. Si phenomenological, ang gusto niyang malaman ay yung daily experience ng isang phenomena, ng isang event. For example, pagiging estudyante. For example, pagkakasakit ng COVID. For example, pagiging businessman. So, may phenomena, may event. Okay? Pagdating naman kay ethnographical, this is more of gusto niyang malaman yung behavior ng isang grupo. Okay? Paano ba mag-behave yung isang grupo? Ano ba yung kultura ng isang grupo na yon? Okay? So, kaya kailangan pa din natin silang tanungin. Si phenomenological, ano yung naging, ano yung buhay or ano yung daily experiences sa isang phenomenon? Si ethno, ano yung behavior, culture ng isang grupo. So, let's talk about the method. So, for ethnographical, we get detailed description of the group being studied. Siyempre, kilalanin mo muna kung ano yung grupo na yon. Saan sila nakatira, ano ba yung pananamit nila, ano ba yung behavior nila, meron ba silang weird na paniniwala or may weird ba silang rituals. Okay? So, next, analysis of the group in terms of themes and constructs. So, pagka kayo ay na-experience nyo na or napag-aralan na ninyo yung isang grupo, meron silang pagkakapare-pareha. For example, ang paniniwala nila sa panganganak, sa unang anak. So, pwedeng maging isang tema na siya. So, itong grupo na ito ay naniniwala na ang unang anak ng isang pamilya ang magbibigay sa kanila ng swerte. Parang ganon. So, you need to find similarities para kayo ay makagawa ng tema na magde-describe doon sa inyong pinag-aaralan, which is yung grupo or society na gusto ninyong aralin. Hindi ibig sabihin na ethnographic siya ay yung mga IP o yung mga nakatira o yung mga nakatira sa liblib na lugar ang pupuntahan ninyo. It does not necessarily mean that. Kasi sa Navotas pa lang o sa Manila pa lang, meron na yung kanya-kanyang kumpul-kumpul na ah, grupo. For example, ang Navotas, may kanya-kanyang barangay. So may kanya-kanyang paraan or paniniwala kung paano patatakbuhin ang bawat barangay. Kung meron kayong kapitbahayan, magkakapitbahay kayo, malamang meron din kayong sinishare na isang kultura na tuwing may magbi-birthday siguro sa isa sa inyo, lahat magbibigay ng pagkain. So, that is actually one thing na hinahanap ng ethnographers. Okay? So, there are two things na sa paningin ng ethnographers. One, we have what we call the emic perspective, kung saan ito ay insider's perspective of reality. Okay? So ang ginagawa ng ethnographers diyan ay sila mismo tumitira. Okay? So if you encounter Sir Apolonio, Teach Jude is actually a social graduate. So na-encounter niya na before na tumira sa isang community para pag-aralan kung ano ba yung kultura. So on the perspective of ethnographers, that is emic. Gusto nilang malaman yung kultura o yung behavior ng isang grupo na yon nang nandun sila sa loob, nang sila rin yung nakikisalamuha. Pwede din naman na ethic perspective kung saan nag-o-observe ka kung ano yung nangyayari sa kanila. It does not necessarily mean na gagawin mo kung ano yung ginagawa nila. Kasi si emic perspective, pwedeng gawin mo yung ginagawa nila. Kainin mo kung ano yung kinakain nila. Trabahuhin mo kung ano yung tinatrabaho nila. At gawin mo kung ano yung ritual nila. Sa ethic perspective, you get to observe them. You get to check sa malayo or on a distance, ano ba yung nangyayari sa kanila. So, dalawa yung pwede mong puntahan as an ethnographer. Pwede mong gawin yung ginagawa nila para maintindihan sila or pwede mo silang obserbahan para maintindihan mo sila. Okay? So, that is ethnographical research.
Let us cite some samples of ethnographic research titles. So we have here the ideals and beliefs of Mangyan tribe about God. Ano ba yung paniniwala nila kay God? Okay? Hindi mo naman pwedeng mabasa na lang yan kung saan man. Okay? You need to go there para obserbahan sila, para pag-aralan sila. Ano ba yung approach nila pagdating kay God? Okay? We also have social media disposition of millennials in Facebook community. So, ano ba yung lagay? Saan ba, ano ba yung opinions or side ng mga millennials pagdating sa social media? So, meron ka ulit grupo. Yung grupo na yun yung mga millennials. You want to understand ano yung disposition nila sa social media. Okay? And purchasing belief and culture of Filipinos in a rural setting. So, again, meron ka ulit community, mga taga-probinsya. So, yung mga taga-probinsya, paano sila bumili? Ano bang ano bang iniisip nila muna or ano yung paniniwala nila sa pagbili ng isang mga ng gamit or ng mga pagkain? Okay? So, we are trying to understand a specific group pagdating kay ethnographic. Okay? So, that's the difference ni phenom at ni ethnographic. Si phenom, more on daily life. Okay? So, more on phenomenon, more on event. Pero pagdating kay ethnographic, it is more on uh, behavior or culture ng isang grupo. Let's proceed. So, our third qualitative research design is called grounded theory. So, when we talk about grounded theory, let's define it first. So, a grounded theory is the approach that access to generate a theory from the data which are analyzed and interpreted inductively. It involves formulation, testing, and redevelopment of propositions until a theory is developed. It is used in discovery of what problem might exist in social scene and how person handle them. So, going back doon sa aking discussion last year about grounded theory. So, there are times na as a researcher, this is not your um, first choice pagdating sa research design ninyo. But what is grounded theory? So, si grounded theory ay isang research design kung saan gumagawa ka ng sarili mong teorya sa isang problema o sa isang impormasyon na nalaman mo. For example, simplihan ko lang ha. So, ang problema ninyong mag-boyfriend at mag-girlfriend ay nanlalamig na yung relationship ninyo. Okay, so case study yon kasi may problema. Pero at the latter part, nalaman mo ngayon na nakikipag-usap pala yung girl at o kaya yung boy sa ibang tao. So, galing sa information na yon, you will get other data para makabuo ka ng grounded ng isang teorya. For example, bakit kaya siya nakikipag-usap sa iba? Okay, so example, kasi naging busy daw ako. Okay? Hindi na daw kasi ako nagcha-chat. So, from that moment on, iba yung problema na gusto mong malaman, pero nakagawa ka ng sarili mong teorya, panibagong teorya. Okay? So, that's grounded theory. So, pag nakagawa ka ng teorya, that actually attends to be tested. So, sure ba na dahil hindi ka nagte-text kaya nanlalamig kayong dalawa? So, ganun si grounded theory. Para mas maintindihan natin, kasi medyo magulo si grounded theory, let's try to identify some grounded theory title samples. So if you're going to take a look at the titles, this can also be case study. Case study in a sense na problem specific sila. For example,
The struggles of skilled workers in Navota City. A businessman craft how does handling business workloads work? Sportsmanship. How discipline is implemented in a basketball team. So, problem related siya. So, one, may problema ng mga skilled worker. Next, problema kung paano i-handle yung workload sa negosyo. Pangatlo, paano didisiplinahin yung basketball team. So, it's more on, ang focus niya ay problem. Pero bakit siya naging grounded theory? Kasi, you will create a theory based doon sa inyong study. Okay, for example, so pag nalaman mo na ngayon yung struggles ng skilled workers mo, makakaisip ka na ng mga scenario or mga event or mga teorya bakit sila nag struggle. Okay? For example, nung in-interview mo yung isang skilled worker, ang sinabi niya ay ah, madaming competition, mahirap makabenta. So, so mag-iisip ka ngayon, bakit kaya maraming competition? Okay, so number one, siguro naisip ninyo natanong nyo siguro sa kanya, hindi kasi nire-regulate yung mga, kung sino yung mga skilled workers na po pwedeng sumali. Lahat pwedeng sumali. So, pwede ka ngayon magkaroon ng panibagong teorya. Ang hindi pala pagre-regulate ng mga trabahador or skilled workers can result to a problem or monetary problem ng skilled workers. So, from struggles ng skilled workers, na-identify nyo or nakagawa kayo ng teorya sa kita nila. So, imagine, kung kayo yung researcher, case study lang to. Pero nung nagawan nyo siya ng idea o ng teorya o ng scenario, pwede siyang maging case study and grounded theory at the same time. Okay? So, ganito din, a businessman craft. How does handling business workloads work? So, for example, ang problema ng businessman or ng boss ay attendance. May problema ngayon si attendance. Kung walang papasok, walang magtatrabaho. Pag walang nagtrabaho, walang kikita. Okay? At pag walang kita, pwedeng magsarado ang kumpanya. So, dun pa lang, nakagawa ka na ng teorya. Paano nagsasarado ang mga kumpanya? Pwedeng maapektuhan ang pagsasarado ng isang kumpanya kung maraming uma-absent. Okay? So, panibagong theory na naman yung naisip mo. From paano ba i-handle yung business workloads, nagkaroon ka na ng teorya na maaaring magsarado ang isang kumpanya pag maraming uma-absent. So that's how grounded theory works. Okay? And I'll be leaving the third title kung ano ba yung pwede nyo pang maisip na panibagong teorya pagdating sa pangatlong title na ito. Okay, so siguro yung mga hindi na walang enough information pagdating sa basketball, siguro medyo mahihirapan. Pero sa mga meron naisip good job po pwede. So, just keep in mind na si grounded theory ay nagagawa or sumusulpot in the middle o kaya on the latter part ng inyong research. O kaya naman, kung gusto nyo talagang makadiscover ng theory, o kung gusto nyo talagang makagawa ng panibagong theory, pwede nyong simulan sa case, pwede nyong simulan sa phenomenological, pwede nyong simulan sa ethnographic, tapos gawan nyo ng panibagong teorya. So, example, ay, ang sabi dito sa pangalawa, pwedeng magsarado yung kumpanya pag maraming umabsent. Sige nga, i-testing nga natin. So, mag-aral tayo ngayon ng panibagong research kung paano naaapektuhan ng attendance or absenteeism ang isang kumpanya. So, nagkaroon ka ng panibagong teorya na pwedeng aralin ng ibang researchers. So, that is grounded theory. Fourth will be historical research, one of the most delicate at sobrang busising
research design. Bakit? We are actually talking about historical research. And there is no room for errors. Bakit ko nasabing there's no room for errors? Because yung mga ilalagay mo sa iyong research, it already happened. Someone can testify na hindi nangyari yan or nangyari yan. Okay? So, what is historical research? It describes and examines events of the past to understand the present and anticipate potential future effects. For example, one best example. So there was the bubonic plague. So plague is also a pandemic kung saan nangyari na siya before. Okay? So, there are also chicken pox, yung mga balutong, nangyari na yan. Naging endemic, naging pandemic na yan before. So, um, this time, we want to know, papaano bang, uh, kasi if you heard about the saying, history repeats itself, one way or another. Okay? Just like what's happening right now. So, yung pandemic, it's actually not new sa Earth or sa mundo. There were already a lot of pandemic na nangyari way back nung tayo ay pinanganak pa. So, si historical research, one purpose niya is to identify ano ba yung nangyari before at bakit nangyari ito ngayon at ano ba yung pwedeng mangyari sa mga susunod nating buhay sa future. Okay? So there were series of pandemics before. So ano yung connection niya sa pandemic ngayon at ano yung mga pwedeng mangyaring pandemic sa future? Ano yung naging epekto before? Ano yung naging epekto ngayon? Ano kaya yung pwede pang maging epekto sa future? So that's historical research. It is also defined by Frankel and Wallen. Historical research is a systematic collection and evaluation of data to describe, explain, and understand event that occurred in the past. So, kung nanood kayo nung Angels and Demons, yung kung saan nagbasa ng lahat ng literature, parang para ma-identify nila yung sagot. Okay? Para siyang naghahanap kayo ng clues at pinagtatagpi-tagpi nyo lahat ng information na yon para magkaroon kayo ng discovery. Okay? That's the reason why historical research is kind of difficult because you're trying to solve a problem na hindi nyo naman alam talaga yung sagot. You're trying to search for an answer na hindi naman talaga natin anticipated. Okay? Na tanging ang makapagsasabi lang noon ay yung mga information, yung mga data, tungkol sa nakaraan. Okay? So that's historical research. Another way is this highlights the highlight of this approach is the events in the individual life. So, pwede kaya yung history of the computer, sir? Wag nagasgas na yon. So, his history ni Jose Rizal, pwede yon. So, ano ba si Jose Rizal noon? Ano ba yung pinagkaiba niya sa atin ngayon? At ano ba yung pwedeng maging epekto nito sa future natin? Pwede yon. That's the reason why historical research is kind of difficult to do. Okay? Kasi more books, more research, more reviews, more on pag-iisip kung ano ba talaga pagtatagpi-tagpiin mo ngayon yung mga nakuha mong data at information. So, let us proceed with some samples. So first off, we have Navotas City, a throwback on the political region. So, tingnan natin, ano ba yung development na ng political regime dito sa Navotas City? So, sino ba yung mga unang naging mayor, tapos pangalawang mayor, ano ba yung pagkakaiba-iba, pagkakapare-parehas nilang lahat hanggang sa ngayon? So, connect natin ngayon yung mga naging previous um,
politicians sa Navotas City at kung anong estado ngayon ng Navotas City at kung ano pa yung mga pwedeng mangyari sa Navotas City base doon sa mga information na nakuha natin. Next is bookmarking the footprints of e-commerce in the Philippines. Paano ba nagsimula ang e-commerce sa Philippines? Ano ba yung naging development niya? Kailan ba siya nagsimula? Hanggang sa nagkaroon na ng Lazada, ng Shopee, at ano ba yung mga pwede pang mangyari sa next future ng e-commerce? So we're going to check to try to predict kung ano ba yung mga pwedeng mangyari in the future. And also, ganun din dito kay the development of social media in the Philippines. So, from the creation of social media, introduction ng social media sa atin, sa present, at ano ba yung mga pwedeng mangyari in the near future. So, medyo investigatory siya in a sense na you're trying to find an answer na hindi mo naman talaga na-anticipate base lang doon sa mga information na nakolekta natin from the past. Okay? So, that is historical research. And lastly, we have case study. So, when we talk about case study, it is a detailed analysis of the specific case. Again, may specific problem tayong gustong alamin. It is documented study on a particular person, group, and institution or event. May gusto tayong apuntuhin. Okay? For example, ano bang mga problema ng teachers during distance learning? So, we want to know the person, the institution. Okay? O kaya naman ay group. So, the case study is done to analyze construct or themes. Usually, these constructs or theme lead to the identification of variable which is important for the discussion of the study. You want to know ano ba yung mga pointers. Okay, for example, um, COVID-19 patients. So, ano ba yung mga factors? Pwedeng social distancing, pwedeng misinformation, pwedeng mababa ang immune system, o kaya naman ay accidental or hindi niya alam kung ano yung paano siya nagkaroon ng COVID-19. So, gawa tayo ng tema or pointers kung saan pwede nating pwede tayong magkaroon ng discussion tungkol sa point na yon. So, si case study ay pag-aaral ng isang problema or ng isang kaso ng pwedeng tao or pwedeng grupo or ng pangyayari. Tapos, didiscuss natin. Magkakaroon tayo ng self-opinion related doon sa topic. So, this case study is an individual or one group of people or school. The researchers focuses only on one particular case. So, doon lang tayo sa isang kaso para kayong mga police kung saan bakit ba mahirap mag-aral during online class? Okay, so hanap tayo. Sabi ngayon ng isang estudyante, wala silang load. Sabi ng isang estudyante, hindi nila maintindihan yung module. Sabi ng isang estudyante, masyadong madami. So, from those information, discuss natin. So, walang data, walang load. So, paano ba nakakaapekto talaga sa pag-aaral ang walang data or walang load? Paano ba nakakaapekto sa isang estudyante yung module na hindi nila maintindihan? So, we are actually trying to focus on a particular case. We try to discuss the case itself. That's the reason why sinabi ko sa inyo na case study is problem-oriented. Okay, para lang yung nagdi-discuss kayo ng mga friend nyo, oy, anong gagawin natin sa project natin? May problema kasi sa project natin, ganyan-ganyan. So, hindi makapunta sa ganito. So, anong gagawin natin? So, may focus kayo. Okay? And examples will be the new normal connecting with students undergoing blended distance learning. So we have an issue or an event here. So we have a problem with the connection with students kasi may mga estudyante na hindi talaga nagko-connect during blended learning, distance learning.
hindi sila present sa Facebook o kaya sa Google Meet. So, ah, pag-usapan natin ano ba yung mga pwedeng mangyari or gawin with the students who has problem with or issues connecting with the institution. Another one, the outlook of the top-notchers in physician licensure examination. This is actually not a problem. This is more on scenario or event. So ano ba talaga yung nag-isip ng mga nagta-top-notcher? Papaano ba nila yun ginagawa? Okay? So, let's discuss kung ano ba yung mga pwede nating malaman galing sa kanila. Okay? The social problem dilemmas of extrovert personality teenager. Ano ba yung mga problema ng mga extrovert personality ngayon? Yung mga gustong laging nasa labas, gustong laging nagpa-party, laging sila yung center of attention. So, ano yung problema nila ngayon? Ngayon na hindi na sila makalabas ng bahay. So, these are some topics na magkakaroon ng discussion. For example, sabi ng isang top-notcher, dapat ang aral nyo ay every other day. So, ang sabi naman ng isa, mag-aral kayo ng mag-aral ng isa, 2 buwan araw-araw, tapos magpahinga kayo sa dulo. So, dun pa lang may discussion na ano ba talaga yung effective. Okay? We're trying to look or we're trying to discuss a specific topic or a specific event at gusto nating himay-himayin yung topic na yon. So, those are the case study title. And for this module, this is the end of our discussion. Meron pa tayong other half ng module which is yung sampling technique. And if you have questions, mag-comment lang kayo sa post na ito o kaya naman ay mag-comment kayo, mag-ask kayo ng question sa ating GC. Okay? You may go ahead and start answering your module. Again, those who have submitted their modules last year or yung module 12 to 15, I'm not sure kung paano nyo nasagutan yon. So, hindi ko siya i-record or I'll disregard those. Okay? So, ang checkan ko lang will be module 1 to 11. Kung nakapagpasa na kayo, you need to do it again. So, again, thank you and Happy New Year.